Si Pading Botyao naman digdi pa lang. Kaya pala dahil ko nailing duman sa pig tatambayan ko. Pade, good morning. Good bad morning mo niyan. What is the good of morning kula? Aram mo pade. Dahil ka na kaya nailing duman sa dating tambayan tabaga. Ano, burbantay mo ako duma. Ngunya na, sirok muna naman ako digday. Bali kaya pade, mautang ko tako kidusmel. Tama ma-release ako ngunyang pade sa card. Yan ka na naman. Si Boy Tuga. Tapos pag nakuha na sa tirak na lalakaw-lakawa na. Kan suminautang ako sa imo pade kiwampay, dahil mo ako tinauwan, talagang totoong nag-release ako sa social action. Ikamang kaya, dahil ka magtutubod. Puro naman sa napaguna mo, piguti kang ka. O tanga na pala kinusmil ko niyan, talagang pantapal ko lang. Makaulakaw ka digita. Maliit ka. Dahil ka sa kuyang makukuha. Sige ka sa nantuga. Mga nakaagi, Sabado. Pirang Sabado. Nagdomingo. Saka. Dahil na talaga ako pa-design mo makakuha. Ay, dahil na kula. Na paano pang nagturingan kitang magpaday kung narugman sa nakanaday mo ako pagtawan ng pangaipo ko lamang. O tamili magpadikita o kay po na pangaipo. Natural magpade. Sanggang dikit ang magpade. Dapat pag nagutang ako, automatic matao ka. Sa aki, boy, sa aki. Sa aki kita naging magpade. Bako man sa imo, sa aki. Ang tatabangan ko ang aki, bako man ika. Bako man ang utang muan. Grabe na talaga pa rin ang pigigibo mong ini sa kuya. Dahil mo na nagad ako pigkakairakan. Kain ba yan pa ang puso mo? Nakatakod pa dyan? Unay sa wala ang puso. O ibinilyo mo na? Oo, taday man sa tuo, sa wala ang puso. Sige na tayo pa rin. Dawa 1.5 sa natabi. Dahil mo nang gada kung niyang pa rin mapapaga. Tamo niya yan, dakulong sa kuyang nagtitirex, nagtsatsarat. 1,250 tayo pa de. At aday nga na, susunod kulit mo. 1,1. Dahil man pide. O dawa 550 tayo pa de. O tako na sa maris ka dito sa katalanin ko. At nga ni, maski pirang kuhan mo sa kuya, dahil ka masiko makakako. Grabe naman yun si Pandi. May naling ba ako naman paling urig mo? Pabakal na tabi tayo. Pautang mo sa kuya sa kabaklanan. Nailing muna, pati sa urig ko, papakiaraman mo. Nakula naman ba ito? Gabubo na. 2 bulan naman galo ito. Pabakal na tayo pa de. Dahil, Ako ang bubutan mo, ako may sadiray. Ako ang makanbas. Grabe ang parautang na yun. Yung nang nagbubut sa may sadiray. Barato na padi ko niyan ang urig. Habang Ano, kulabo? sige pang barato ka ang kaya pabakalan ng 2 bulan mong itong urig. Kulabot sa kuyang okasyon. Kaniguan. Bakit may napaipit-ipit ka lang dyan palit? Abi, sige na. Ako nga, nagangayo-ngayo nga niya ang padihon mo. Pagkatapos dahil mo lamang paunran. Pirang bisis na ka na pa rin pinaunrahan. Iyo. Para din nakabayad ka sang 1,000 utang. Grabe ng... Kung nagbulang ka, gana ka, inagihan mo sa nabagakaw. Dinagitan mo pa akong di malason na nagsingil ako sa tinampaw. O, ngunyan. Ay, dahil na pa de. Kuwasa, singil-singil na, mabulang magsingil. Bakong dinimalas nga ni. Suga na ka, ano nangyari? Bako dahil man girara? Ibayad ito pa din. Duman sa taong bayadan pa. So sa imo, dahil man may talaan man ito. Pisilong lang maging mabuo talaga pag sige pag-utang eh. Masing ka na pa din. Mahanap girara kitang bayan. Bad, mahanap muna naman ako. Dahil na talaga, nahilap na talaga sa si Padi. Never mind.